Nakumpirma sa resulta ng eksaminasyon na isinagawa ng crime laboratory, positibong shabu ang nakuha sa kubeta ng isang fast food restaurant noong Martes. Dinala natin yun sa crime laboratory ng sa Campola and dumating kahapon yung result na nandoon na positive na shabu nga talaga yung laman nun. Nagkakahalagang halos 1 milyong piso ang dalawang balot ng shabu na 50 at 100 gramo ang timbang. Nadiskubre ang iligal na droga ng isang maintenance crew habang naglilinis ng CR at nakita ito sa water tank ng kubeta. Mayroong isang nakabarang bagay. Nung mabuksan nila, nagduda sila na suspected shabu. Kaya pinarating dito sa aming estasyon. May person of interest na sa insidente habang nagkikipagtulungan na rin sa otoridad ang kainan para matukoy ang suspect. Isa pang itinuturing na big fish ng otoridad ang tinarget ng PNP Regional Police Drug Enforcement Unit at Naga City Police sa bypass operation sa Barangay San Felipe, parehong syudad. Ayon kay punong barangay Alfonso Rodriguez, lantaran ng transaksyon sa illegal na droga ng suspect. Kadakol ang nakakaabot na riparo, reklamo na talagang imbes na magpundo, lalong nagdakula ang transaksyon. We classified it as high value operation kasi nga itong target natin na to is malakihan ang operasyon dito sa Naga City. Kinilala ang mga suspect na si Rodel Palmiano at ang runner nitong si Charlie Sandigan na dati ring drug surrendery. Na-recover sa operasyon ang 50 gramo o nagkakahalagang 50,000 pesos ng hinihinalang shabu. Nakuha pa sa kanila ang 25 plastic sachet na umaabot sa total na 150 gramo o 1,020,000 pesos. Arestado din sa Barangay Santa Cruz ang isa pang drug suspect na si Hergel Malaga, 34 anyos. Nakuha sa kanya ang higit 4,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu. Jan Amador, CSN.